At doon ako'y uyab, nagtrabaho sa siyudad. Murag kong mayabag, kung di siya mo tawag. Kung akong teksan, dili ko replyan. Murag kong magbuang, kay magsalimuan. Ako'y in love sa iyang kagwapa, putis Pilipina, ug walay sama. Inday pakita na kay magminyuta, mag-ihaw kog 5 ka buok baka. Inday pakita na magpakasalta, ang ikog sa baboy gibuk-buk na. Ikay gusto sa akong nanay, ikay gusto sa akong tatay, ang kauban ko sa kanunay. Kung kita magdayon, di ka palong agon, ako kang panggaon, ug akong lipayon. Sa akong bukton, ako kang duyanon, ug sa akong kumo, ikaw pa katulgon. Ako'y in love sa iyang kagwapa, putis Pilipina, ug walay sama. Inday pakita na kay magminyuta, mag-ihap kog 5 ka buok baka. Inday pakita na magpakasalta, ang ikog sa baboy gipuk-puk na. Ikay gusto sa akong nanay, ikay gusto sa akong tatay, ang kauban ko sa kanunay. Dili jud ka magmahay, nakuyuta og balay, ug naapad joy kandi nga Bombay. Inday pakita na kay magminyuta, mag-ihap kog 5 ka buok baka. Inday pakita na magpakasalta, kung wala ko dili ko magminyo. Guys, tuturuan ko kayo kung paano maglaro at manalo sa Eagle Game. Ang una nyong gagawin, i-click lamang ang link na nakalagay sa comment section at i-download. Pag na-download na guys, i-click lamang natin ang register. Tapos sa account, ilagay ang ating mobile number, password, confirm password, tapos send. May ma-receive po tayong OTP guys sa ating mobile number at ilagay lamang natin dito at register. Ayan guys, nakapasok na po tayo sa game. Meron po silang Dragon Tiger, Baccarat, Color Game, at marami pang iba guys. Pamili tayo dito na gusto natin. Try natin ang Color Game. Yan guys, try natin ang puti. Kung lalabas pa ang puti, halimbawa lang kasi wala na tayong pera, pwede tayo magkasin tayo mamaya. Sa puti tayo guys. Yan, merong puti, panalo sana tayo. Ganun lang guys. At ituturo ko naman sa inyo guys kung paano mag-cash in. I-click lamang natin dito ang wallet. Tapos mamili lang tayo guys kung anong gusto natin. May 100, 200 up to 30,000 na pwede natin i-cash in. Try natin ang 100. Yan guys, ilagay lang natin ang ating GCash number dito. Tapos send. May ma-receive po tayong OTP guys sa ating mobile number or GCash number. Tapos ilagay lang natin dito at bind. Ganun lang po guys. At ituturo ko naman sa inyo guys kung paano mag-withdraw. Dito tayo guys, withdraw. Ilagay lang natin ang ating gustong i-withdraw. Halimbawa 1,000, ilagay lang natin dito sa baba 1,000. Tapos ang ating GCash number dito, tapos withdraw. Ganun lang po guys. At dito naman tayo sa agent guys. Sa taas, meron po dito be our agent.
Pag may ma-invite po tayo guys dito sa A, meron po tayong 0.6%, sa B naman 0.3% at sa C naman 0.1%. At dito tayo sa may referral guys, i-click lamang natin do. Tapos ang superiors code, lagay lang natin ang 865692. Ano lang po guys, o ano pang hinintay nyo, mag-download na at maglaro. Salamat!